Magpapainit ng tubig na panligo si Eden noong umaga ng biyernes ikalima ng Enero. Pero laking gulat niya nang may nakita itong gumagalaw sa ilalim ng kanilang refrigerator. Nung usisain kung ano ito, tumambad sa kanyang isang ahas. I was kind of shocked because I didn't expect a snake in my room. So when I, when I saw it, I was, I, was, I was just shocked. And when I, it looked at me and I looked at it and I just ran for the door and I was outside and I just went to call my landlords. Agad sumaklolo naman ang landlord ni Eden. ng kanilang usisain, isa pala itong Philippine Cobra. Yung pumasok ako, nakita ko sa ilalim ng ref yung ahas. Ngayon ang ginawa ko, kala ko ahas bagyo lang kasi hindi naman nanonuklaw yun. Ngayon ang ginawa ko, kumawa ko ng kawaya na mahaba. Eh, yung sinungkit ko, nang sumungkit, bigla, biglang tumalon, lumabas. Yan, lumaki ulo niya kaya nalaman namin Cobra. Dahil dito agad silang humingi ng tulong sa barangay para hulihin ito. Siguro dahil sa masukal dito sa taas. Kaya baka dito naglulunggay yung mga yung baka dito naglunga yung kobra. Kasi uh, noong last few months sa friendship bill may natagpuan silang kobra pero hindi nahuli. So baka yun yung natagpuan ngayon. Dagdag pa ng barangay posibleng puntirya ng ahas ang manukan sa bakuran ng bahay kaya napadpad ito sa lugar. Nahuli naman agad ang ahas at kamay ito sa Department of Environment and Natural Resources. Ang tayo namin sa mga residente na maging maingat sa kapiligiran, tapos maglinis para hindi pa ng kung anong mga ganyan na uh, animals. Ito na ang pangatlong pagkakataong may nahuling kobra sa barangay mula noong 2023. Vanessa Bugtong, para sa Luzon Headlines.